Hindi sa lahat ng pagkakataon, nakaayon ang swerte sa isang tao lang. Ngunit, paano kung palagi na lang ay talo ang isang panig at panalo ang kabila? Swerte pa bang matawag iyon? O may pandaraya ng nagaganap? Hindi lingid sa kaalaman ng nakararami ang pagiging sabongero ni Cadencio. At kahit saan mang bayan, malapit man o malayo, sa ngalan ng sabong, walang pagod siyang bumibiyahe para lang maitari ang manok na tandang. Mas lalo naman ang antingerong si Alfonso. Kahit isa siyang tao na may taglay na bertod, hindi pa rin minsan maiwasan na magkaroon ng sablay. Lalo na kapag nakagawa siya ng ipinagbabawal sa hawak na anting-anting. Dalawang nilalang na may kanya-kanyang katauhan, ngunit iisa ang hilig. Magiging kasangga kaya ang bawat isa o magiging mortal na maglalaban ang dalawa? Kaibigan, di ba sa baryo na ito ang may sabong mamaya? Tanong ni Alfonso nang mapadaan sa bahay ni Cadencio. Sakay siya sa kanyang motorsiklo na kulay pula. Isa sa naging pundar niya sa pagsasabong. Oo, ang ganda ng tandang mo, gintong talisayin. Golden ba ang pangalan yan? Tanong ni Cadencio. Oo, swerte ako sa tandang na ito. Ang dami ko nang naibiling probidad dahil dito. Kwento pa ni Alfonso sa kaharap na Ginoo. Nako, meron din ako dito. Ganadores rin. Pangalan niya ay si Puti. Pagkaputing tandang kasi. Lagi kong pinapaliguan kaya sobrang linis ng balahibo. Sandali, kunin ko. Wika ni Cadencio. Sabay ikot sa likod para kunin ang tandang niyang ganadors o siyang tandang na laging panalo sa laban. Eto, tignan mo. Maganda rin, di ba? Nakangising wika ni Cadencio. Abay oo, maganda rin. Malaking logro ba ang lagi mong itinitira dyan? Tanong ni Alfonso dito. Ay, hindi, pang-aliw lang talaga. Magagalit kasi ang asawa ko kapag nanghingi na ako ng malaking halaga. Wala siyang tiwala kapag pupusta na ako. Kwento ni Cadencio. Nako, ganun ba? Sayang naman. Saad ni Alfonso. O siya, tuloy na ako kaibigan. Kita na lang tayo roon. Siguro naman ay nagsisimula na ang sabong. Patuloy na wika ni Alfonso na nagpapaalam na. Sige aking kaibigan, basta diretso ka lang. Hindi mo na kailangan pa na lumiko o ano. Diretso lang ang daan dito. Tsaka sa unahan maraming kabahayan dyan. Siguradong may pupunta rin sa mga sabungan na iyon. Wika ni Cadencio. Patuloy lang sa paglalakad si Alfonso. Kagaya ng bilin ni Cadencio. Hindi na niya kailangan pa na lumiko, kaya hindi siya mawawala. Unang beses niyang narating ang lugar. Ngayon pa lang din siya na-addict sa sabong mula noong nakabili siya ng motor. Dati ang anting-anting niyang taglay ay ginagamit lamang niya sa personal at hindi kailanman sumagi sa kanyang isipan na gamitin ito sa sabong. Ang kanyang kapwa antingero din na si Tiago ang nagturo sa kanya kung paano ito gamitin. Ngunit iyon nga lang, at sa kasamang palad ang kaibigan niyang si Tiago ay hindi na protektahan ng anting-anting na taglay. Nang aksidente itong mapalo ng tandang na may tare at hindi na ito naabutan pa ng 1 oras. Hindi alam ni Alfonso kung bakit hindi nito naprotektahan ang sarili gamit ang taglay nitong anting-anting. O kaya naman, baka may kumontra sa kanyang orasyon.
kung kaya't hindi naging mabisa sa pagprotekta sa sarili. Kaya naging maingat siya sa paghawak ng tandang na may tare dahil alam niya kung gaano ito kasobrang delikado sa buhay. Mula sa di kalayuan, tanaw na niya ang isang yari sa kawayanan na sabungan. May iilan na ring naroon. Ang iba ay may bitbit na tandang habang ang iba naman ay malamang mga Kristo lang. Iilan pa lang din ngunit marami na ring parating marahil ay galing sa proper ng baryo. Isang lalaki ang sumalubong sa kanya. "Kaibigan, mukhang bigatin itong tandang mo. Masayang bungad nito." "Nako, oo po. Salamat o. Bigatin talaga itong aking tandang. Nakawalong panalo na ito simula noong mailaban ko sa sabungan," kwento niya. Nakapalatak ito sa paghanga. Nakangising pagilid ang lalaki habang tinitignan ang manok. Ang dalawang kamay nito ay nasa ilalim ng dibdib. "Magandang lugruhan ito. Sige tara kaibigan, nang mapag-usapan natin ng maayos," wika nito. Kaagad ding sumunod si Alfonso kahit anong logro. Basta't ramdam naman niya ang panalo. Ilang sandali pa ay nagsimula ng maglaban ang unang magkatapat na tandang. Sunod doon ay ang kay Alfonso na tiniyaan niya ng logro. Tinodonan niya ang kanyang dalang pera. Makalipas ang ilang sandali, naghuhumiyaw na sa tuwa ang kabilang panig. Panalo na ang isang tandang. Mula sa likod ay nakisiksik na sa harapan si Alfonso. Gusto niyang makita lahat ng palo at lipad ng kanyang alaga. Mas nakilala niya ang kanyang tandang kapag nakikita niya ito lagi sa laban ito. Ilang sandali pa na mataanan niya si Cadencio sa kanyang harapan. Saktong nagtama ang kanilang tingin, kaya kinawayan niya lang ito. Ilang sandali pa ay napansin niyang nagsusumiksik na ito ang palapit sa kanya. Napangiti siya habang nilingon-lingon ni ito, habang nakisigaw na rin ng may kalo, kung saan ay panig ng pustahan sa kanyang tandang. "Kaibigan, nandito ka na pala," puna ni Alfonso. "Cadencio, iyon ang itawag mo sa akin," pasigaw na wika nito dahil sobrang ingay. Napatango lang si Alfonso habang nakatingin dito. "Alam mo kasi, nakikristo ako sa alaga mo. Tiyak na kasi ang panalo niyan. Tignan mo, nababakla na ang kalaban," wika ni Cadencio. Napangisi ulit si Alfonso. Ilang sandali pang pumalo ng napakalakas ang kanyang tandang. Sa mismong dibdib ng kalabang tandang nito ang hirit. Pagbaba ng mga ito ng sabay sa lupa ay diretsyong nangisay ang tandang ng kalaban. "Yun na yun, ang bilis naman," reklamo ni Cadencio. Napatawa naman si Alfonso. "Ganyan katindi ang alaga natin," wika ni Alfonso. Naghintay siya ng ilan pang laban. Nakitaya rin siya ng paunti-unti. Pampaliw na lang yon. At marunong din siyang kumilatis ng manok gamit ang kanyang anting-anting. Kaya wala pa ring talo. "Cadencio, pupusta din ako mamaya sa manok mo," wika ni Alfonso. "Abay oo, hindi ka rin magsisisi dito," saad ni Cadencio. Totoo nga, kasi panalo rin ito. Pag-uwi nila ay isinabay na ni Alfonso si Cadencio dahil madadaanan lang naman ang bahay nito. Naging magkaibigan yata ang dalawa sa ganoon kabilis na pagkakilala nila sa isa't isa. Kinabukasan,
Sinubukan ni Alfonso na daanan si Cadencio sa bahay nito. Ngunit nakaalis na ito. Sa bagay, medyo nga nahuli siya ng kaunti. Alam na kasi niya ang lugar kaya hindi na niya inagahan pa. Pagdating niya sa sabungan ay nangalahati na nga ang laban. Nandoon na rin si Cadencio. Nilapitan ulit siya ng liamador para sa paghahanap ng katapat. Naging alanganin siya bigla nang malaman na tandang ni Cadencio ang magiging kalaban ng kanyang tandang. Ngunit itinaas nito ang kamay at nagsinyas ng ayos lang. Kaya pumayag na lang din siya na ilaban ito. Kabado siya habang naghihintay sa laban ng kanyang tandang. Usal na niya ang orasyon para protekta sa kanyang tandang. Hindi niya alam kung anong dala ng bagong kakilala na si Cadencio para sa proteksyon sa tandang nito. Pero ayaw niya niyang isipin iyon. Kailangan niyang mag-focus sa kanyang tandang. Nagsimula ang laban ng kanilang mga tandang makalipas ang ilang sandali. Pareho ito na magaling sa laban. Bawat palo ay siya ring hiyaw ng mga Kristo. Bawat salpukan at tuligasaan ay siya ring kaliwat kanang paghanga ng mga nanunood at nakipusta. Kakaibang laban ito, ani ng isang matanda. May mga nag-ala eksperto sa sabong. Sinintensyahan ang mga tandang. Kahit wala pa naman at kahit napilayan sa mga ito. Tila may sariling utak ang mga tandang at alam nito kung saan banta iilag at kung kailan aatake. Tensyonado ang dalawang may-ari ng tandang. Ngunit sa isang kisap mata lang sa isang pagpalo ng tandang ni Alfonso, bigla na lang nangisay ang tandang ni Cadencio nang matamaan ang dibdib nito sa tari ng tandang ni Alfonso. Kitang-kita ni Alfonso ang pagiging dismayado ni Cadencio sa nangyari sa kanyang tandang. Tahimik lang si Alfonso. Tila kay hirap magbunyi kung ang naging kalaban mo ay tinuring mo ng malapit na kaibigan. Matapos kunin ang panalo ay hinanap na niya si Cadencio. Nais niya itong isabay pa uwi. Ngunit hindi na niya ito mahanap pa. Nang dumaan siya sa bahay ni Cadencio ay sarado rin. Walang imek. Kaya inisip niya na walang tao sa loob. Dumiretso na lang siya sa pagmumotor. Pakiramdam niya ng mga sandaling iyon ay kaibigat ng kanyang dalang motor. Ipinagpalagay niyang dala lamang iyon ng mabigat na kalooban dahil sa pagkapanalo niya, ngunit talo naman ang kanyang kaibigan. Padilim na ng mga sandaling iyon, kaya pinailaw na niya ang kanyang backlight at front light sa motor. Paakyat na ang kanyang motorsiklo nang may mamataan siya sa kanyang likod na nakaangkas. Ngunit wala siyang kasama. Mag-isa lang siya. Mag-isa lang siyang nakasakay sa motorsiklo. Kaya muli niya itong sinulyapan. Nawalan siya bigla ng balanse nang makita ang mga matang nagbabaga. Maitim ang mukha, ngunit labas ang pangil ng nilalang. Natumba siya at nagpagulong-gulong sa lupa pababa. Diretso siyang umupo at inusal ang laten pangontra sa aswang. Biglang may humuni ng sobrang pangis. Ngunit walang may makikitang bulto si Alfonso. Hindi niya nakikita ang aswang na kanyang kalaban. "Huwag mo kong tinatakot. Hindi ako natatakot sa iyo," sigaw ng antingero. Hindi rin ito makalapit sa kanya dahil protektado siya ng kanyang anting-anting. Kaya ramdam niya lamang ang presensya nito sa kanyang paligid. Paikot-ikot ito sa kanya. Wari ay nagbabaka sakali na makaatake sa kanya. Tumayo si Alfonso at lumapit sa kanyang motor. Pinatayo niya ito at bago niya binuhay ang makina ng motor, ay umusol muna siya ng laten.
Iyon ang orasyong pampadikit sa aswang sa kung saan man ito nakatayo. Makakaalis lang ito doon kapag sisikatan na ito ng araw. Matapos usalin ang Latin ay binuhay na niya ang makina ng motor at pagkatapos ay pinaharurot na ito palayo. Unang pagkakataon niya iyon na tila inabagan ng aswang sa daanan. Pero alam naman niya na walang magagawa ang nilalang na ito sa anting-anting na taglay niya. Pagdating niya ng bahay ay nakaabang na ang kanyang asawa sa harap ng pintuan. Hindi ito sanay na ginagabi siya masyado sa daanan. "Bakit ngayon ka lang, Alfonso? Kanina pa ako nag-aalala sa iyo," saad ng ginang na si Aling Ebiang. "Pasensya na, mahal. May nakaengkwentro kasi ako ngayong aswang. Pero ayos lang. Hindi rin ganun kalala. Alam mo namang hindi ako kakayanin ng mga aswang," kwento niya sa asawa. "Huwag kang pakasiguro, Alfonso, ha. Sabi ko naman kasi sa iyo, hindi ba? Huwag ka masyadong pagabi sa sabungan. Masyado ka nang nalulong sa ganoong sugal. Tigil-tigilan mo rin yang pagiging sabungero mo. Hindi ka na napirme sa bahay," reklamo ng ginang. "Mahal naman, dito lang ako nakapag-ipon. Huwag mo naman akong pagbawalan. Tsaka hindi ko naman binubulsa ang panalo. Nasa iyo lahat," angil ng ginoong antingero. Umupo na ito at naghubad ng sapatos na yari sa balat ng hayop. Pagkatapos ay hinubad na rin ang jacket na gawa rin sa balat ng hayop. Wow! Pinagpag pa nito ang pantalon na may nakadikit pang mga buhangin dahil sa pagulong-gulong niya sa daanan. "Nag-alala lang naman ako sa iyo. At saka halos wala ka na ring panahon sa amin ng mga anak mo. Isipin mo nga, pagkagising mo sa umaga, paghihimas ka agad ng manok ang ginagawa mo. Pagkatapos, mawawala ka na naman. Wala ka ng panahon sa mga anak mo at sa akin," sumbat ni Ebiang. Natahimik ang Ginoo habang tinitignan ang nakabusangot na asawa. Nilapitan niya ito at sinuyo. Nangako na babawi sa asawa at mga anak. Kinabukasan, hindi na siya pumunta sa sabungan. Dinala niya ang mga ito sa bayan. Ipinasyal at binilhan ang mga bata ng mga bagong gamit at laruan. Baging ang kanyang asawa ay binilhan niya ng mga bagong gamit. Tuwang-tuwa ang mga ito dahil ilang taon ding tila wala itong pakialam sa kanyang pamilya. Sumapit ang gabi at ang gabing iyon, pagod ang buong pamilya ni Alfonso dahil halos buong araw ang mga itong naglibot sa bayan. Maging ang asawa nito ay nakatulog rin kaagad pagdating sa bahay. Maliban kay Alfonso na may kakaibang pakiramdam ng mga sandaling iyon. Pakiramdam niya ay may umaaligid sa kanilang bahay. Nararamdaman niya iyon dahil sa kanyang anting-anting. Tumayo siya dahil naiihi nang biglang may dumapo sa kanilang bubong. Isang malakas na pagbagsak iyon. Kaya alam na niya kaagad na aswang iyon. Wala nang iba pang pwedeng mang-iistorbong nilalang sa kalaliman ng gabi maliban sa nilalang na ito. Talagang may isang aswang na pinag-iinitan siya. Ikalawang gabi na iyon na makipaglaban siya dito at sa pagkakataong iyon, sisiguraduhin niyang makilala niya ito. Hindi niya papatayin ang aswang, subalit aalamin niya kung sino upang malalaman niya kung sino ito at kung bakit parang may galit sa kanya. Tahimik niyang inusal ang isang Latin kung saan kahit anong gawin ng aswang na tumakas ay hindi ito makakawala pa. "Tignan natin yung galing mong aswang ka," sampit ng antingero matapos siyang usalin ang isang Latin. Sobrang ingay nito sa taas matapos itong hindi makagalaw sa kinaroroonan nito.
Ngunit kahit gaano ito kaingay ay hindi nagising ang mag-ina ni Alfonso hanggang sa makatulog na rin siya dahil sobrang lalim na ng gabi. Nagising na lamang siya kinabukasan sa yugyug ng kanyang asawa. "Alfonso, ano pa? Gising muna." Rinig niyang wika ng asawa sabay kalusko sa kanya. "Bakit ba?" Napakamot sa ulo na tanong niya, ngunit bumabangon na rin at nakadilat ang kanang mata. "Lumabas ka. Tignan mo yung bubong natin." Wika nito. At halos hilahin na siya nito palabas ng bahay. Doon niya naalala ang kagabi, kaya bigla rin tila nagising ng lubusan ang kanyang diwa. Ito na yon, sambit ng kanyang isipan. Paglabas niya ay diretso na siyang tumingala sa bubong. Doon na nga nakadapa habang tulog ang isang lalaki. Hubot-hubad ito. Tinawag ito ni Alfonso. "Hoy, gising na. Sisikatan ka na ng araw sa pang-aaswang mo." Sigaw niya rito. Biglang umangat ang ulo nito, sabay baling sa kanilang kinaroroonan. Ganoon na lamang ang gulat ni Alfonso nang mapagsino ito. "Kadensyo," sambit niya. Hiyang-hiya itong dumadaos-dos pababa ng bubong. Pagtalo nito sa bakuran ay nakayuko itong humarap kay Alfonso. "Baka pwedeng hayaan mo na lang akong makauwi sa aking pamilya, Alfonso. Pangako, hindi na ako muli pang gagawi dito. Hindi na ako magbabalak pa ng masama sa iyo at sa pamilya mo. Alam ko na rin kung gaano kakabagsik na antingero." Litanya ni Kadensyo. Kahit paano ay itinuring na rin itong kaibigan ni Alfonso, kaya naawa rin siya dito. Alam niya kung bakit ito galit na galit sa kanya. Iyon ay dahil sa pagkatalo ng tandang nito sa kanyang gintong talisayin. Hinayaan na nga niya itong makauwi dahil alam niyang may pamilya rin itong naghihintay sa bahay. Simula nga noon mga kaswang ay hindi na muli pang nakita ni Alfonso si Kadensyo. At para bang pag dumadaan siya sa bahay nila ni Kadensyo ay wala itong tao hanggang sa lumipas ang mga panahon at taon. Tuluyan ang nasira ang bahay nito at doon niya napagtanto na wala na palang nakatira doon. Hanggang dito na lang po ang kwentong ito mga kaswang. Maraming salamat po sa lahat na nakikinig. Sobrang sakit ng puso ko.